Hi guys, welcome to my vlog. Ayan, mag-unboxing kami ng Samsung A30. Ayan. S. Ayan. Samsung A30s. Ayan. Ayan, may free siyang ano to? Ano bang tawag dito? Ang tawag dito? Ring. Basta ring. Yun. Mini monopod. Ayan. May headset. Ito yung ano mo. 25 MP. May 16 MP front camera. Ayan. 64 GB memory and 4 GB RAM. Ate, ito na yung ano cellphone mo, Lika. Ayan. May charger. May kasama siyang ganyan? Yes, lahat na. Wow, May galing. charger. Warranty card. Ayan. Ito po yung cellphone. Wow, ang ganda. Napaka-slim niya. Tapos tatlo yung camera. Tatlo. Ayan. Ayan siya. Ang galing. Ayan. Ganda. So, ang kulay niya is black. Black. Ayan. Yes. Meron doon kanina puti, pero hindi ko nagugustuhan ng puti. Bumihin siya. Free na rin to. Lahat yan, previous. Ayan, meron din siyang casing ng leather. Ayan. Yan. Ang dami nilang ano. So, sabi nila, te, pwede nating palitan ulit itong ano kung hindi ka satisfied sa screen protector niya. Palitan next week. Ito may mga ano din. Kung lalabas ka. Papel-papel. Saka mo na lang papalitan, Urbanes. papasag na. Bakit manipis ba masyado? Hindi siya manipis, kundi hindi siya ganun kalapat. Ito yung mga ano niya. Ayan siya. Bongga. Charger. Yan, 1 year guys. warranty, 1 ate. year warranty. Yung pin ng pagtanggal ng ano nandito. So, ito latest na ano. Samsung Galaxy A30. Ayan. Oh, diba? Bongga. Bonggay shoes, bimet. Worth the price. Ayan. Oh. Bye. Thank you.